Hi guys, kumusta po? Kumusta po ang weekend nyo? Ito po, nandito po kami lahat sa bahay. Mga bata nasa bahay. Magluluto po ako ng ano ngayon. Piprito po tayo ng manok. Chicken wings. Ito po, mamarinate ko po siya ng citron. At saka paprika smoke. Eh, garlic. Powder. Saka may toyo. Saka asin. Saka yung pampalasa, yung bechin. Saka kape. Ito sa akin po yun. Nagano rin po ako ng patatas. Piprito rin po ako. Pero nilaga ko muna po siya para malambot na piprito na siya. Crispy po siya. Lagawin po natin crispy. Okay. Marinate ko po muna to. Ayan po, nailagay ko na po yung ibang mga ingredients. Lalagyan ko po siya ng citron para mag-balance po yung lasa niya. Kunti lang po para hindi maasim. Babalance lang po natin yung lasa niya. Yan. Okay, tapos mimix po natin siya. Tayin mo kahit kalating oras lang. Mamarinate natin. Okay. Ito na po yung patatas. Yung nilaga ko muna. Nilagyan ko na po siya ng kanina, asin. Nilaga ko. Tapos roll po natin sa may breadcrumbs bago natin iprito. Para mas madali siyang maluto. Mabilisan lang po. Kasi pag hindi po nilaga to, matagal po yung prito eh. Ito po pala, nakalimutan ko lagyan ng paminta kanina. Kaya, nabol ko. Papainit na po tayo ng mantika. Ayan. Ayan po, ilalagay na po natin yung ating patatas na ni-roll sa breadcrumbs kanina. Ito po siya. Ito po yung ating kawali. Tandaan lang. Yun. Panigurado po ito mabenta sa mga bata. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give. Sayang yung space. Pag medyo brown na po siya, okay na. Ianguin na natin. Po ilalaga natin para sa mga bata.
Ayan o, pwede na natin namuwin to. Ganyan. Kung mayroon po yung fast food sa atin, pwede po ito sa mga bata. Pwede nyong ibigay sa kanila sa menu nila. Sigurado magugustuhan nila yan. Salang po tayo ng panibago. Tapos lakas natin ako ng apoy para umabol. Galing natin. Sarili ko lang pong invento to. Kasi po, nung nagluto ako ng nilaga. Maraming tirang patatas, hindi nakain. May oras na, wala pa akong naluto dun sa bunso. Kaya yung tirang patatas, ginawa ko ganito. Tapos pinurito ko. Ang nagustuhan po ng bunso, pati yung nanay. Kaya, yun. Pag gusto nila kumain, sinasabi nila. Kaya ito po, sinasadya ko na talaga lutuin para sa kanila. Tatanggalin ko na yung second batch. Papamot, oh, papamot. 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 Papayemot. Bango. Yung isusunod ko na po yung manok, yung wings. Dadagdag lang po tayo ng konting mantika. Gagamitin ko rin po yung pinagprituan natin. Hindi naman po siya... Okay naman po siya. Ayan po, ilalagay na po natin yung wings. Forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by
pwede na natin tanggalin. Luto na to. Yes. Salang po tayo ng ano. Yan, medyo mayog lang natin yung palan. Yan po ang finished product. Garlic sauce po yan.